sa Barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Nestogen 3 para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Maray na hapon sa Gabos. Hello po mga mother and father. Ngunyan na pagkahapon, aldawning Martes. At sa 16 na po, kan bulan ng Pebrero taong 2021. Mainit ang panahon. Alat lang sa kong buhok na iling ko nagturungkag. But anyway, mainit po ang panahon, ano? Perfect para sa gabos na mga naglalaba. Malabang aga, mabalaybay na bagang mag-ugto before maghapon, marana. Yeah. Siring man, sa may mga nagsaselebrar kansin na mga kumpleanyos ngunya na pagka-aldao. Happy birthday tabi sa Saido Gabos, ano? May you have many more birthdays to come. Mga nasa harong-harong, maray na hapon. Sa mga nasa opisina. Diyan sa Primer, Segundo, asin Tercer Distrito, Cadalbay. Maray na hapon sa Gabos na Bicolano, Pilipino. Sa mga yaon sa ibang bansa, maray na pagkahapon po sa mga nakaantabay sa statuyang Facebook Live. Good afternoon. Ano na yan? Ano yung nangyari dyan? Aray na hapon, Kuya A. Good afternoon sa imo, Ate Chi. Yeah, very composed ako ngayon. Composed, Nata daw. Tungka. Kulang ang energy ko. Mainit ang hapon. Yup. Maringan isa mo ta nakahampang sa aircon, no? Mainit. May Kulong kitang spotlight. Madali na ang summer. Iyo, Madali summer na ang na baga. summer. Tapos dyan, maalingaho din talaga sa luwa. Kabangaan na po kan bulan ng Pebrero, Marso, summer na. Yeah, March, summertime. April, May. Nako, nagbabalak na sina ate and kuya, si nanay and tatay na magpasiring sa mga beach resorts. No? Pwede na ba? Which Baka is, pa man- may mga bukas. May mga bukas na mga meron beach na. resorts. Pero, ingat-ingat man po giraray kita, mga toga nga, social distancing. Tsaka limited pa lang ang tao na allowed. Yes. Di pa pwede so mga nasa taga-ibang lugar, ha? Di pa pwede magparadarayo-dayo. Yan man po giraray ang peligro kan COVID-19. Siyempre man, so sa tuyang mga nagaantabay na naghihelang, sana marahay na, maumayan po kita, no? Kasi gabos-gabos ang helang nadarakan, nadarakan COVID-19, ano? Minsan, so dahil man naka-high blood na, kakaisip kan
mga bagay-bagay na pwedeng mangyari, no? Yes. So, as well, so may mga malala na helang, maray na pagka hapon. Kang Domingo pala, Ate Chi, may istorya ko lang sa Sige na, imo. sige. Kang Domingo, Valentine's Day. Oo. Kami man ang mga mag-aramiga, nagduman kami sa, nagmotor-motor kami, pasiring dyan sa First District, kan Albay. Okay. No? Sabi ko, mamotor kita, dahil kita magpara-commute, medyo delikado. No? Motor kita, pareho, dahil kita makikipaghalubilo sa ibang. Siyempre, so safety man giraray kan lambang saro. And then nag-abot kami sa sarong sikat na kaunan dyan sa may bandang Santo Domingo. Nailing ko an sa tuya. Dyan, along the road. Oo. Nailing ko an sa tuya na amigo. Uko doon mo kung sisay. Amigo ta. Tay Baldo? Bako. Bako tagadigdi sa laon. Si Doc Chris? Nailing ko si Doc Chris. Doc Chris! Oo. Hello. Thank you for coming this morning. Nag-profile da asinda kan sarong aki na igwaning bukol sa likod. Oh. Sa San Miguel Island. San Miguel Island. So nag-istoryahan kaming doon. Pinailing sa kuya sa mga pictures kan aki na dakulaon natin si. Bukol? Probably ang laog sa may da. dito Sa likodan. sa may nape niya? Sa may yan. Digdi sa Loong. luong. Sabi ni Doc Chris, ang laog da ka ato, partially may brain. Brain? Really? Aloy na dahi itong dahi na tatawanan ning atensyon. So, sa tabang kan ako Bicol, no? Nagduman sinda, and then pinagibuhan ning arong. So, pamilya ta tios man, ate Chi, tios. Pero saro sa mga magayon, sa mga tao na tios, sabi ni Doc Chris, before ngaya kami naghali, before naghali sinda duman sa lugar, nagbaliw pa sinda kidagat. Yes, oo. Oo, San Miguel Island. Nagbaliw pa sinda kidagat. Before sinda naghali, nagkutkut da aso ama, o day ko aram kung member of family, nagkutkut ning kamote, na papadarahon pa sa inda. Parang pasasalamat. way of saying thank you sa pagbisita o sa tabang. Kasi, sabi mo, kada ihon man. Tawara man sila may iba. Kung anong produce ninda duman. Pero magayon na ehemplo kan sarong pamilya na minatao maski sa ibong kan sa indang kakapusan. Pagtios. Nagigibo man giraray sin daning paagi para magtao man giraray sa kapwa ninda. Ang sabi madani Doc Chris, day naman nila garo tinanggap kauno na po nang sa nangayan nindo iyan. No? Pero naherak ako duman sa aki na pero may paksa na bukol. Oo, may paksa. Siguro ko. Pero taon sa aki? Siguro ko sa aki, mga 12 anyos ata ito. Mga araw ka ng, ng tamanyo kan aki. Pero, sabihon ta na, kung bibilangon ta, kulang-kulang sarong kilo ang yaon siguro dyan, lang sa likod. siguro habang nagdadakula man syempre subuko. Pwede. Tako nga halimbawa araw kaya nasa Isla Sinda, dahil natatawaning maray na attention medical. Oo. Tapos syempre kada ihon man, dahil nila aram kung anong gigibuhon duman Correct. sa bukol kan aki. So, iyan, tamang-tama niya ko, ang sa tuyang tema ngunyan, regarding sa mga bukol-bukol, Ate Chi, sa mga helang na medyo rare. Pero bako naman nga ni rare ngunyan, bako naman masyadong rare. May mga na baga talaga, dakul na ang pinag-aapod ka ni, dakul na ang mga kaso ning mga tumor. Mga cyst. So, ngunyan, pag-uralay-ulayan tangani na igwa pa ki sarong istorya kang sarkuya man na amiga, na dai pa nagkakaaki, dai man na ilusyon, dai man na agom, pero sabi kang doktor da sa iya, before na operahan ang sa imong cyst, ovarian cyst, dapat magpamilya na. Magbados na. Magbados na. Kasi pag hinali da ito, yan, doctors? pag hinali na da ito, Ate Chi,
mapapagala na siyang magbados. Oo. So kasi siguro kasabay kang pag ano yan niya pag Operasyon. pag-aki. Oo. Kasabay nang hahalion nito pati maray mo sa ovaryo, Oo. di ba? May mga cases na arog yan eh. O kaya, medyo mapagal ini sa sarong tao na gusto magpamilya, no? At the same time, igwa kita kay mga nagkakamaratean sa buhay, no? So, salamat igwa kita ning makakaulay from ano yan? DOH, tama? No, saro siyang private practitioner. O private practitioner. Oo. Oncologist mga tugang regarding digdi sa mga helang na pwede niya tong makuha or sa may mga helang na sa ngunyan may pinagsasapar regarding sa mga bukol-bukol. Ano? Yes, oo. Lalo na sa mga mostly baga mothers ang nagkakaigwa. So Diba? mga, yes Pero sir. anyway, okay, yaon na si doktoran sa tuyang bisita through Zoom. With us today, si Dr. May Sabando. Saro po siyang oncologist. Doktora May? Hello, Doktora. Yes, wow. hello po. Hi, Doktora. Maray na hapon. Sorry. It's okay. We know na, we know po na busy ka, and then, yun, nailimin na sa face. Oo, kasi kakatapos lang niya kan last patient niya ngunyan. Okay. Oo, kaya Maria, napaunrahan kita. And then we're very fortunate po, Doktora, na yaong ka po dyan, yaong ka po ngunyan sa Muya, sa programa ming Usapang Pamilya. Ako po si Ate Chi, and then kasabay ko po si Kuya A. Maray na hapon po, Dr. May. Apo, good afternoon po. Yes, good Yan. afternoon. Nagbibikol ka po. Nadadangog niyo po ako. Yes po, Taga Bicol man po si Doktora. May ano? Bicolana po? Tagapalanggi po ako. Okay, Pulangi. Tagapalanggi po ako. Bicolana. Okay, Bicolana si Doktora May. Alright, so, yung nga po ni Doc, ang satuyan na pinag-uurulayan ngunyan, ining mga bukol na nakukuha sa lawas ning tao, may mga gusto na yan, may mga gusto na magkaigwa ning aki, ano? Pero dai paki Hello? Yes, hello Doc. Hello po. Sorry, sir, sorry po, choppy. Medyo choppy po. Alat lang alaton ta si Paayos ta kay internet ang ano yan? Maging maayos ang linya kan sa tuya na internet, no? Although si Doktora malinaw. Very clear ka po sa Doktora. Okay. Sabi, sorry. Ako, baka sa line ko. RTTH po kayo ako. Ay, oo, medyo maluya po talaga ang ano dyan eh. Signal. Internet. Oo. It's okay. Kung gusto mo po, baka po gusto mo po, Doktora, apudan ko po sa cellphone mo, and then, pero ano tayo, yung video, okay na po yan. Clear. Apo, and medyo clear na po ngayon. Yeah, okay. Kasi we're talking about po yung mga tumor or mga bukol. Kasi bago po may naistorya po si Kuya A na dumanda po sa San Miguel Island. May binisita po ang ako Bicol, and then yung friend mi man po si Dr. Chris Gianan. May sarong aki ida po na may bukol digdi sa nape or sa batok. Ano yan, dakulaon na da po su bukol. Ngunyan, syempre, kulang da sa, syempre, medyo kapusman, and then, para man sinda, medyos na makapagpa-operar. Kuya A? Doc, kumbaga, but anyway, medyo maray so nangyari duman sa aki. Yaon ng ako Bicol, nagtatabang so ako Bicol. Yaon siya digdi sa likodan na na parte kan aki na sa baba kan brain, sa baba kan brain. And then sabi kan sa kuyang amigong doktor, sa muyang amigong doktor, baka somehow igo ning part duman na may brain sa laog kan bukol na ito. Baka ano kasi ako po sir is a medical oncologist. So technically ang kinikita ko po is any cancer po above the age of 18 po. So kung pedia po, we have a pediatric din po kasi hematologist oncologist po kasi. Kasi yung cancer profile po ng mga hematologist ng mga pediatric
patients po kasi natin is relatively different from the adult cancer patients po. I see. Oh, that, kasi pediatric po yan, sir. I was not Oo. trained to Yeah. treat those pediatric patients. Just in case kasi, dito naman po kasi sa BRTTH, complete naman po yung team namin. We have the pediatric oncologist, we have the hematologist, ako po na medical oncologist, meron po kaming si Dr. Ranyola, I think na Yes. parang i-interview din supposedly, sa gynecologic oncology po. So for that patient kasi, you have mentioned na parang akit pa po Aki pa. siya. Yes No? nga, So I mga siguro 12 years old, Doc? yes, apo. But siguro in a better position to answer you po is the pediatric oncologist Si po. Doc Kasi Vincent. Yes. profile po ng mga pediatric patients po Yes, to our adult patients. Mahapot lang po, doktora. Ano po talaga yung tumor or bukol na kasi nakulon siya mga bukol-bukol, halimbawa. Ano mga klase po kan bukol or Apo. tumor? Kasi for every bukol po kasi, for us to diagnose kasi ang patient, kung igwa po talagang cancer, we always need to have biopsy done po. Kasi not all bukols naman po, we would label po kaagad na cancerous po. Opo. Meron naman yung mga benign bukol lang, like yung mga lipoma, yung mga ganun po. So they are adenoma, they are basically mga benign lesions lang po. So it's always po kang oncologist po, before we treat a patient po, we always have to have a histologic diagnosis po. So how can we have a histologic diagnosis that it's a cancer po? Ito po, kay biopsy. We have to perform a biopsy po sa patient po. It's a no-no for us to treat a patient or label a patient to be cancerous basing only sa physical examination. Of course, our physical examination po can help us determine if it's cancerous or not. So if we see naman po na medyo cancerous po talaga ini, then we would really advise the patient to undergo biopsy po. Oh, I Okay. see. Usually, Doc, ano po ang mga cancerous na mga bukol na mahihiling sa lawas ng tao? Depende po kasi, like for example, yung pinag-a-apod mi po man na melanoma, which is yung mga cancer kang mga moles po, no, kang mga nunal. Yung nunal sa Bicol. Arong. Nunal sa Bicol. Arong po, no. Kunyari, for example, so may pinag-a-apod kami yan na ABCDE na criteria po for mga arong po, no. If there's any biglang nahiling kang pasyente, dati bilugon po. So arong niya po naging asymmetrical na po, no. So border niya dati parang smooth na spot, ngunyan po parang irregular na po yung border, yung color niya dati kung na ito mo niya nag-change po kang color, parang naging light brown or naging red or naging ano po, no? Pati po, so, gabos po yan, pinaghihiling mo po. Kaya sa mga pasyente we are suspecting na may melanoma po, pero may naapot po ito, no? Ini po bang arong nindo, nagdakula, iba color, naging irregular na po sa borders, ganun po, ayan. So, iba-iba po. Like, for example, sa breast naman, kung breast cancer naman ang pinagsususpekta, so pero man ang pasyente ma-present sa tuya na iba po sa nakakapangbukol po sa breast po nila. So, wala mo po talagang sarong specific na criteria for a bukol na talagang malilabel mo po as cancer po talaga. I see. So hindi pala lahat ng bukol cancerous, kuya. Kuya Balikan ta po, Doc, si Arong, si Nunal. Si Nunal. Oo. In kaso po, halimbawa, nunal na igwaning movement, halimbawa, dati ngayang sadit, Tapos nagdadakula, posible po na Yes, po. cancerous po iyan? Yes po. So, yun nga po, as I mentioned po, any changes in the size, in the color, in the border po, no? If there's anything that you have noticed na change po in your sa mga arong niyo po dati, then I think it would be indicated na magpahiling po sa doctor po yung patient po. Okay. Yung May pigahapod po kaya baga, Doc, na arong na buhay. Yes, No? arong na buhay. So, nagtutubo. Minsan, mafe-feel mo siya pag pinagrab mo. Pero igwa man na arong na Talagang color lang. No? Ikaw nga ni, so arong po, doktora, or nunal na. So, kaya nagdadakula siya, so minabilog baga, tapos nakakaanuhan yan, titubuan baga po nga ning buhok. Oo. So, basta yun po, ang advice lang po namin, any changes po na nakikita po ninyo sa mga arong niyo po dati, no? Yun, ulitin ko ulit, the size, on the color, no? The borders po, that it would trigger you po to be seen by a doctor po. Okay. So, mga tugang, pag may pagbabago da po sa satuya na mga Mga nunal or arong,
halimbawa nagbago ang size, nagbago ang color, or nagbago na kumbaga dating bilog ngunyan nga Iba na medyo ang ano, oblong na or medyo iba na ang iba na itsura niya, shape. mas magayon na ipahiling po sa Doktor. specialist, sa Yes. specialista Oo. na posible pala na cancerous pala iyan. Yes. Oh, oo. isa simpleng harong sa napalan, pwede kitang magkaigwa ng cancer. Mm-mm. Nako. Yung Ah, delikado. lang yan. May pwede kitang tubuan po kay cancer from head to toe po. Yeah. Naku, Doktora, mahapoton ko lang po kung ano po ang kausa kung nga nagkakaigwa ki tumor or bukol ang sarong tawo. Apo. So actually po, most of the cases po talaga sasabihin mo na unknown po ang cause ng cancer kang patient. Pero since po na-discover na through multiple studies po na-discover na kung paano po nagde-develop ang cancer po. So eventually, napipinpoint na din po kung ano ang mga risk factor kang patient to develop cancer po. So dakulan po mga risk factor yan. Pero basically, ang pinaka significant po na risk factor per patient po to develop cancer would be the age po, because it would take years before po the age before the cancer develops po. So technically patients po na nakikita po namin is usually on the 60 years old na age group po, no? So technically yun po ang important po na risk factor to develop cancer would be the age. And then there's a lot of other factors po, like for example obesity, no? Pag masyadong mataba po ang pasyente, prone po na magkaiwang either ng breast cancer or endometrial cancer po, no? For patients naman po na unhealthy po yung mga lifestyle po nila. For patients who are smoking po, no? It's, patients would have a high risk to develop lung cancer, any head and neck na cancers po, no? For patients who are alcoholic po, no? Ganun din, head and neck or eventually mga liver cancer po, no? For patients na very less ang mga dietary intake po nila would eventually mas higher ang risk po nila to develop mga colon cancer po, no? For patients na mga promiscuous, kasi may mga cancers din po na caused by mga certain viruses po. Like for example, yung mga human papilloma virus, no? Ang most common cause kang cervical cancer development po. So there are a lot of, since we were able to elucidate po what causes the cancer po, or the pathogenesis ng cancer po. So na-elucidate na po ano yung mga possible risk factors why the patient develop cancer po. But of course, there's always this genetic predisposition po, no? Kumbaga, may mga mutations po kamo na naman na po sa family po, no? Yung pinagtita-apo din ng mga hereditary disposition. Opo. And then, igwan din po ng mga ethnicity. Igwa kasing mga cancer po na nahiling lang sa certain ethnicity. Like may mga cancers po kami na mas mataas na healing lang sa mga Jewish community, sa mga Jews, no? Mga Arab po kayan. And then, and of course, syempre, yung exposure ng patient to any environmental stimuli. Like, for example, for patients na working sa mga chemicals po, of course, they have a high risk to develop lung cancer po. So, yaon dyan, yaon dyan ang risk na magkaigwa ng cancer sa mga sinabi ni Doktora. Exposure and genetics na possibility. Obesity, dakol factors. So talagang dapat mag-ingat kita, Ate Chi, especially sa lifestyle tangunyan, ano? Yes po, kasi modifiable naman po sila, yung mga modifiable risk factors, especially smoking po, no? If possible, if we detect a patient to have kahit may cancer na po yung patient, we still advise them to stop smoking po. Kasi the risk of developing eventually lung cancer would lessen pag nag-stop na po silang mag-smoke po. And then kung nagtitreatment po kami sa inda, kung nagki-chemotherapy na din po kami sa inda, advising the patient to stop smoking din po kasi no, mas nagiging ano po sila sa treatment, no, mas minatalab po ang bulungan ni po if nag-stop din ng mag-smoke po ang pasyente po. Okay. Kaya baga dyan nga ni, sa mga, even sa mga sigarilyo, no, may hiling ta dyan, smoking can cause cancer. May mga pictures dyan, di ba? Smoking kills. Smoking can cause lung cancer, di ba? So, matakot na kita. Yes. Hello po. Okay. May naghapot po dito, Puputol Doktor. po yata. Hello, Doc? Naghang. Malinaw kita digdi sa tuya na monitor, hang si doktora. But anyway, ayan na. Okay na. Okay. May hapot lang po didi doktora. Example po, habo da po ipahali kan patient ang bukol. Is there any other way aside from surgery? Hello doktora, wala ka pong sound? Hello?
Ayan na. Hello, wala pong sound. Yan. Hello, Okay ma'am. po. Okay. Sige po. Hello. Hello, ma'am. Ah, yes, Okay na po. Opo. Okay na po. Actually, treatment naman po kasi namin sa cancer po, it involves tatlong modalities po yan parate. No? Either surgery, chemotherapy, or radiation therapy po. So it would depend din po kasi kung anong klaseng bukol po and what stage the patient is already po. No? Kasi kung ang cancer kang patient is ang magayon na treatment po, the treatment modality will be surgery, we would really push for surgery kasi hindi naman din po lahat ng bukol po is responsive to chemotherapy. No, may mga bukol po kasi ang talagang kailangan gamot po kasi sa kanila would be surgical intervention po. Ngayon, kung mga stage 4 na po or late stage na din po yung pasyente, no, sometimes we don't offer surgery anymore po, no. So that's the time na papasok na po yung pagbigay po namin ng chemotherapy or radiation sa pasyente po. So it would depend on what kind of cancer and what stage of cancer it is po. So doon kami nagde-determine what is the best treatment that we can offer to the patient po, be it surgery, be it chemotherapy, or be it radiation therapy po. May hapot pa po din Doktora kay Madam Maria Victoria Paulino. Pakiapot po kay Doc kung which type of cancer has a very good prognosis and survival rate. Well, it would always depend on the stage that we got the patient po kasi. Kaya nga po, as much as possible, we encourage early screening po sa mga patients po because early stages no po is equal to a curative intent pa po ng treatment po namin sa patient po. So kasi for any patients kasi na pag stage 4 na pa kasi, no, technically yung prognosis po nila is hindi na po maganda, no? So meron lang kasi kami mga bukol po kasi na talagang responsive po to chemotherapy like the lymphoma po, no? Bigyan mo lang po sila ng chemotherapy then they would respond easily po, no? For sarcoma patients naman po kasi surgical intervention would be enough for patients as long as maganda po yung pagkaka-opera po sa pasyente. So technically, wala naman pong sinasabi na mas maganda, better na ganitong cancer sa patient. As long as we have detected it po on the earlier stage, no, then I would say no, na mas maganda po ang magiging prognosis po ng patient po. Na-mention mo po yung yung stages po mga ng cancer. How long daw Yes. po yung so parang kunya na from stage 1 para para maano mo daw so stage 4. How long po yung apo nindo kaya Doktora? so treatment. treatment. I mean para yan. Ano yun yung tanong niya? Parang yung treatment, kasi nasa stage 1, alam niya na may stage 1 cancer. Para daida siya makaabot naman sa stage 4, ano mga dapat niyang gibuon? And then, kung halimbawa, manday niya masunod sa treatment, kumpira ang pirang bulan ngaya bago mag-abot sa stage 4 ang so cancer kumbaga niya. development can cancer. Yung development ng cancer. Okay. Oo. Well, like mention po kasi, no, it would be, kasi meron na naman kaming tinatawag po talaga mga cancer na more aggressive compared to others po. Like lung cancer and pancreatic cancer po, they are the most, one of the most aggressive cancers po, no? So we also cannot predict really na kunyari the patient is ongoing treatment po, we also cannot predict kung kailan po siya magiging stage 4 po, no? Kasi depende din kasi like for example, ang breast cancer po kasi, ang dami din po mga subtypes ng breast cancer. No, there are subtypes ng breast cancer which are favorable, that has favorable prognosis. Like for example, kung mucinous ang subtype ng pasyente, kung papillary, kung tubular po, they are favorable prognosis ng breast cancer po, no? So it would timeline po kasi wala po talaga kaming masasabi, no? Kasi it would depend din po kasi on how aggressive the cancer is po. Even if we have detected the patient to have stage 1 right now, no, meron ng pasyente kaka-opera lang po, no, last kunyari a month ago, tapos saka lang po nagpapakita po sa amin ng oncologist, no? Before the surgery, kunyari stage 2 lang yung patient, and then after the surgery, one month after when the patient comes to us, supposedly to check if the patient would need chemotherapy or not, pag pinapa-CT scan na po namin, may kalat na po yung pasyente. So it would all depend on several factors po. So it would be hard for us to say na dahil sa age ng patient, dahil sa so technically we would depend it on how aggressive the cancer is, no? And it would all boils down on what
stage po namin na-detect agad yung patient. Kasi technically, stage 4 patient has a relatively poor prognosis compared to those cancer diagnosed ang stage 1 to stage 3 po. So, yun pala. Gusto ko nga apot nga ikot ako doktor kung anong mga difference kan stage 1 sa stage 2 pag ganun di ba? Actually yung stage 4 na discuss na niya. Doc, may naghahapot, Doc, tabi So, na treating listener. po kasi ma'am, Go ahead po. Go on. Please go on po, doktora. Yung stages po na. okay, of course, for determine kasi ma'am, every organ po kasi, we have a different staging system po, no? So like for example, the breast, no, we do the TNM staging, no? For sarcoma, we use another staging po. So technically, we stage the patient depending kung gaano na po kalaki yung bukol po nila, no? Kung ano na po yung nang-invade ng bukol po nila, kung may natatamaan na rin po ibang organs po. Next, we look at the lymph node involvement po, no? Kung ano na po yung mga kulani, mga burbuskay po na naabutan na po din po kang cancer po. And lastly, we check po kung kuminanat na po siya sa ibang parte po ng katawan. So technically, any cancer po na kuminalat na po sa ibang parte ng katawan, then we would label the patient stage 4 na po yun po. So may mga tool naman po kaming we use to stage the patient. So in staging, we use yung clinical po, yun nga, yung mga examination namin, clinical examination, mga CT scan po, no, to come up with stage ng patient. Or so mga naoperahan naman po na surgery na mga naoperahan na pong patient, then we do the pathologic staging po. So meron naman po kaming mga sinusundan po na mga guidelines po on how to stage a patient din naman po. Kasi staging kasi basing on the stage of the patient, we would tailor po kung anong klaseng treatment po ang maganda po sa kanila po. Depende din kung anong cancer ang meron sila. Depende din ang treatment sa kung anong igwa kitang helang. Yes. But anyway, may Kasi bawat chemotherapy po sinda. Like for example, ang breast cancer po iba ang chemo na pinagtataomi sa lung cancer, iba man po ang chemo na pinagtataomi sa colon cancer. Kasi iba-iba po ang mga active agents po laban. Okay. Ayan. Ayan. Hey, Doc, may nag-aapot po. Risk daw po ba sa ovarian cancer ang babae na dai nagkakaaki? Bako lang po ovarian cancer. More of it would be dako rin kasing involved pag dai po nagkaaki ang pasyente. No, number 1 dyan is breast cancer. Number 2 po would be the ovarian, and number 3 po yung uterine cancer po. So gabos kasi yan na tatlong bukol ang ang stimulus po kang cancer nila would be the estrogen po, no? So sa mga babae pong dai na nga lamang nakapahingalo po ang katawan nila to estrogen stimulation po, no? Tapos nababados kasi ang pasyente po, medyo nagde-decrease po ang production kang estrogen. So, sa mga pasyente pong never pong nang nabudos o nangaki po, no, continuous ang production kang estrogen po kang katawan po nila. So saro po sa mga risk factor po kang breast, kang uterine, kang ovarian po is for patients who are continuously exposed po sa estrogen. So sa ini mga pasyente na ini po sa mga pasyenteng dahil nagbados po. Number 2, sa mga pasyente din pong nag-early menstruation, early bagang nag-menstruate tapos late po menopause. So it's a yes, no? Dapat magagumpal. Ang tao pala, ang babae na dai pa nagkakaaki, siguro kung maski pira ng edad, ano? Prone sa cancer. Yes. Single ka pala. Being nulliparous po is a risk factor for this kind of cancers po. I see. Okay. Bago kan treatment, doktora, sabi po ni Doktora Myla Balang, Tanchuli Cancer Unit naka-tune in sa iyo, Doc May Sabando. And Hello then si Doc Chris Giana naka-tune in man daw. Sabi ni Doc Chris, nice and very informative discussion. Salamat. Ano po Doc Chris, Doktora Myla. Dr. Bal po, pwede nyo din po siyang interviewin. Siya po yung hematologist. Yes, actually, Doktora. Bladder. Yeah, actually kan Wednesday po na na siya, na interview na siya kan Wednesday.
Si Doktora May. Oo. Yeah, nainat na siya. Anyway, maano po kami, doktora, mahapot po kami about yung prevention, kung ano yung mga pwedeng mga pagkaon na iwasan or kaunon talaga, tanganing ma-prevent po na magkaigwa ng tumor or kung anong bukol po. So ano lang naman yun, ma'am. As I've mentioned, kumbaga, I've enumerated kanina po kung ano po sa mga risk factor for developing cancer. Yes po. So gawin lang natin to prevent it po is to avoid those factors po. So avoid as much as possible no smoking, no, kasi sabi ko nga ang dami-daming mga cancer po related to smoking. As much as possible avoid alcoholic drinking po, no. Maintain a good body weight po, no, kasi sabi ko din kanina obesity causes a lot of cancers po, no. Try to eat healthy, no, kasi high dietary fat intake po kasi can also trigger po any cancer po. So as much as possible, it would be recommended for patients to have a high dietary fiber, yung high fiber intake po sa patients po, no. So technically, and then as much as possible, if possible, kasi meron din kami mga tinatawag po na mga skin cancer po. So usually ang mga skin cancer caused by sa mga sun po, no, mga sa mga Balad. sa aldaw. Nababalad. No? So, Nababalad. as Too much as much, ano. Exposure. Exposure po, no, then we would strongly advise na kasi some basal skin cancer kasi is associated with too much or prolonged sun exposure po. So yun lang naman po. So technically balanced diet and as much as possible try to have to maintain a Healthy, balanced lifestyle po. Yun. Okay. May nagpahabol, Dok, sa tuyang listener. Paano daw po, Dok, kung igwaning polyps? Need po daw po magpa-biopsy? Depende. I mean, advisable po kasi talaga namin for patients who have polyp po kasi. Kasi polyps naman kasi, we wouldn't know kasi if it's cancerous or not, no? Pero sometimes, for example, kunyari polyp po sa tulak, no? So, sa intestine, kunyari kang pasyente. So for example, yung mga gastroenterologist natin is performing a colonoscopy, no, whatever kung ano mang indication po ng patient, ng doctor po doing the colonoscopy po. Sometimes sa visual inspection lang po kang mga gastroenterologist for the polyp po. May sa mahiling manida na bako magayon ang character kang polyp, no. Magsususpect sila na mukhang malignant yan. Pero for any polyp naman po kasi na nakikita po, like for example, yung mga ENT natin, may nakikita sila sa nose po natin na polyp. Mga gastroenterologist po natin, may nakikita pong polyp sa tulak. No, dapat naman biopsy nila. Kasi hindi naman po lahat ng polyps are cancerous po. Okay. Pero for us to be sure din naman po, sabi ko nga kanina, before we label the patient to be cancerous po, we also always have to have a histologic diagnosis po. Okay. So kayo po, magpa-check up man po, graray sila. Oo. May Ano? friend ka, sabi mo kasi bago may friend ka na, day pa nanggad So, may advice sa iya, before, sir, advice da sa iya kan doktor, Dok, babae, na daipan ning agom, pero igwa siya ning cyst sa ovary. Ang sabi sa iya, hanapan mo nga ako ki magayon dang lahi niya ko. ang ano yan, ang bottom line duman, Dok, na dapat na magkaaki na siya before halion so ovaryo. cyst sa ovary. Apo. Sorry na putol. Basta sorry po na putol, hinagapod kaya. Ay, okay. Apo. Sige pa. Opo. Babae po, Dok, ano yan, is there, may possibility daw na magbado siya, maski igwa siya ning ovarian cyst? Ang cyst naman po kasi, sir, is ano po yan mga fluid-filled structures lang naman po yan. So, they're not technically cancerous po. So, yan na naman po ang definition namin ng cyst. Fluid-filled structure po yan. So, anyway, depende naman po kasi din on the location of the cyst po. No? Kung talagang ang problema may pinag-aapod mi po na polycystic ovarian po talaga. No, this patients so kasi medyo deranged po ang sa mga hormone, may mga hormonal problems po talaga sila. So talagang nahihirapan po talaga silang magkaanak po. Pero it doesn't mean po na ovarian cyst is equal to cancer po. No? Doc, may nakapot po didi. Ang cyst po sa ovary, the same po yan ang myoma? Hindi po. Ang myoma usually po nakikita natin sa uterus po. So yun. ang Hello?
May nagapod na naman kay Doktora. Naghang Kaya na naghahang naman si si Doc. Doktora. Oo, ganun talaga ah. Oo. Pag mga MCs na Mhm. naman po in any part of our body. Pero technically, kung sinasabi pong myoma, it's on the uterus po, yung bahay bata po. Okay. Yun. So, it's Okay. different magkaiba Oo, magkaiba yun, Sa mga nag-aapot Oo. po dyan na magkaibang-magkaiba. Bago po pareho. O yan, may sabi po ni Madam Victoria Paulino, matibayon po yan na doktor ko. Alat nang may sa kuya. May nagapod. May nagte-text. May nagte-text. Doktora, naghang si Doktora. Ha? Medyo maluya. Diyan kuya talaga, medyo maluya kaya ang internet and then maluya ang signal kan cellphone dyan sa BRTTH. Oo. And then so happy na Doktora, sabi po ni Madam Victoria Paulino, matibayon po ngayon na doktor ko. Yung pasyente mo da po siya. Nabayadan ko po siya. Hello? Ayan na, okay. Hello? Ayan, nadadang uminapoy ka, Doktora. Po. At saan? Anyway, Doktora, thank you very much po sa time mo sa Muyaangon yan, even though nasa hospital ka, igwa kang mga pasyente, pero naisingit mo pa din po kami sa imong busy schedule. Ayan na. Doc, salamat po. Thank you so much sa oras mo. Ngunyan na pagkahapon. Apo. Thank you po. Doktora, sa inkada po, may nag-text po, sa inkada po, mahihiling ninda or sa inda po sila pwede magpa-check up sa imo? Aside from BRT? Yung klinik ko po is nasa Tanchuling po. Monday, Wednesday, and Friday po. Nasa Tanchuling lang po ako. Nasa Hima Onco unit lang. Oh, aranihon di neighbor mi lang. Yes. Natanchuling. Okay, thank you so much, Doc Tabi, sa oras mo ngayon na pagkahapon para sa programang Usapang Pamilya. Yes. Thank Thank you very much po, Doktora. Yan po si Dr. May Sabando, ang sarupong matibay na oncologist. And then, salamat po sa samuyang mga nag-share din sa muya. Hi, Doktora Myla, as din sa team dyan sa dyan sa Tanchuling. Salamat po sa Induga Boss and nalinawan kita Kuya A about kan mga bukol sa satuyang mga Yes. So mga prone sa cancer. yan. So mga para sigarilyo ha, sabi ni Doktor. Pero alam mo na-obserbaran ko, so gabos na nagtararam sa to about cancer. Kasi it's Cancer Awareness Month, ang dapat healthy lifestyle, dapat you quit smoking, then you quit drinking. So yun ang ugat eh. Liquor. Oo. Tsaka smoking. Tubig. Drinking liquor. Drinking alcohol. Oo, dapat healthy lifestyle. Sige. Inabot na naman kita ng oras, Ate Chi, sa tuyang pansamantalang pamamaalam. Yan, si Braca Joe, nakamonitor daangon yan. Actually, ngunyan lang nag-arabutan sa ibang mga text messages. Oo. Anyway, pwede naman i-text kay Opo. Doktora. Anyway, so ibang mga text digdi na simbag naman ni Doc, kasubago, pwede po nindo i-review sa satuyang page DCGB News Online, Usapang Pamilya, Mga naghahapot na ngunyan lang nakaabot, nata daw inita bigla lang nag-arabutan ngunyan, Ay nako. Pasaway sa mga connections tangon yan. Sige. Salamat ng tabi sa satuya na na speaker ngunyan na pagkahapon. Thank you so much. And sa lado technical, sa tuyang na nakaibanan, Kuya Ronald Baldo, Mark Sean Madrid sa tuyang Facebook Live, and of course para sa operation sa tuyang Zoom. Yan. Ate Chi, anything? Wala man. Wala naman. Nalinawan kayo itong mga bukol-bukol. Kasi as mother, lalo na nag-aki na, syempre medyo worried pag may naka pa. Ngaya, sabi kan kasin kung Obi, dapat pag-check mo yung breast mo kasi nag-aki ka na, pag-check mo yan palagi, arug-arug ka yan. Yan, nalinawang kita ng konti. Tapos, hopefully, sa mga maabot na aldaw, tatapusin hopefully sa mga maabot na aldaw, okay, so mga i-interview na pang iba na, na doctors to talk about
cancer pa din. Ito tutulungan Okay. sa mga cancer. Hindi, dapat everyday makanood kita kung paano ta ipiprevent or paano yung treatment, no? Para makaiwas din kita Yes. sa mga Ay, mo, hela. alaba ang buhay ta, tapos alawigan na sa tuyan na panahon na makaiba natin sa na pamilya. Alright? So sige, ini po si Kuya A. Yan si Miss A. Nagpapaabot sa inyo ka boss na ang pamilyang Burgos harayo sa pagtio. Salamat. Thank you po. Oras An na to. oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Alaksan FR. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, panalo sa bilis.